Yes, mga subscribers, muli si Madero Magkapinto. Ito po tayo ngayon sa ating ordinary PST Travel Stock Therapy. Ngayon po ay January 4 our therapy. For today, ni Kuya Marcelo Nunag sa kanyang residence dito sa may Makabakle, Sabang, Mayabas. Nakita ka? Busy si Ate Marisa, magpupray muna tayo. Mateo 6:30 kay Ocho, magbigay ka at kumingin ng Diyos, susuntakal, siksik, tumig, at umakot ang pagkakalubos ng Diyos, kung kanukat lamang ang siyang hanip mo, maging kanukat ang pagkakalubos sa'yo. Kaya 4-4, hindi lamang ang pinapal ng buhay ng tao, hindi sila ng pagkakalubos ng Diyos, ang matakas sa kanila. Ngayon, maraming salamat po for this moment, this time we have. Just po mga pagkakabali ng pagliko, kung kay Marcelo po noon. Dalangin ko, Lord God, samahan ko rin sa mga dito sa Basmayan, so Lord God, hindi ko naman sa mga po this morning. Ito po ang sabi ko naman po sa Panginoon Jesus. Oops! Yan. So, mga subscribers, likewise, lahat po ng mga nanonood at sumusuporta sa journey namin Kuya Marcelo muna dito sa may sa Makabakle sa Bayabas. So nakikita ko po yung mga viewers namin sa short video niya, dumataas na. So patuloy po kayo manood at lagi niyo pong like and share yung aming YouTube para makarating sa ibang lugar. Kasi po, malaking bagay ito sa mga stroke patients po natin. So gagawin namin ngayon, kasi ang program ko talaga, so kailangan kong parasin yung lower limb niya, tapos susunod yung kanyang upper limb. So yung mga gagawin kami mga head exercise na makapanood nyo. So samahan niyo po kami muli itong January 4 aming therapy for almost 35 session na tayo. No? Buti yung simbahan. Hindi na siguro. So gagawin niya is sa mag-isa, papalaksin niya yung kanyang lower limb, pati lang. Diba tayo? Yung super plate one, diba? So, ilan ba yung kapon? Kailan tayo? Ha? Kailan tayo sa araw? O, pagkita mo na. Hi, Thomas. Dito ka, against the light ka dyan. Tanggal yung ulo mo ito. Against the light. Hi po! Yan, sabi hi po. Ayan. Hi po sa lolo ko. Manunod dyan. Dito ka, wala kang... Ano ka? Hindi makita ko. Parang nandiyan multo. Dito ka. Against the light there. Sige, so first guys, ano rin bagay, kailangan sa ating ato. So ready? So medyo may tutong, parang medyo so iba po yung kanyang, lahat po ng mga pasyente ko, kasi siyempre si Kuya Marcelo kasi medyo matagal na siya sa therapy, kaya yung mga exercise na mabibigat na, not like yung mga bago natin, light lang yung kanyang mga pinapagawa ko mga warm-up and exercises. So, welcome na pala yung ating bago dyan na bagong balik na nagbabalik na pasyente natin si Horacio, yan, Bingkang, dyan sa may asyenda. Ang bumabalik niya, nagpa-therapy ka po na yan. So, sa'yo, binabati kita. Salamat at nagbalik ka. Ikaw ay gagaling yan. Kalakad ka na. Yan, sa mga Bingkang, dyan sa may sa may asyenda, Pandakaki, Seminar, shout out and happy new year. Ano pa nga? Si Bining, yan. Si Nanay Bining pala mamaya, pupunta ako mamaya. Shout out again. Advance, happy birthday, Nanay Bining, for her 83 years old. Yan. Taga Maluyos. Maluyos. Tsaka mga Reyes sa mga Bicol, mga Reyes dyan. Yan. Mga Reyes family dyan sa Bicol. Inyo lang dyan. Shout out! Ikaw, gusto mo shout out? Ba't na ako shout out? Sabi mo, shout out ka. Sa mga nunag, ayan, mga Pangan family, ayan, dito, sa may Makabakle, sa Pagbayabas, lahat po sa inyo shout out. At sa may
San Juan, mga pangan dyan. Pangan Kunsalan dyan, shout out. Siyempre, sa mga nakis, sa mga po, shout out. At mga kapatid dyan, lahat ng kanilang mga pamilya, sa inyo na. Shout out. Ayan. So, at yung mga naman dyan, mga tropa natin dyan sa basketballista sa Batangle. Lahat mo ng mga basketballista sa Tangle natin dyan. Bukas, may laro tayo bukas. Papapawas tama eh, shout out. Kau yang pamamay, tidak kan? Parang Dong, Padilla, shout out. At sa iyong pamilya. Sige. Very good. Hindi, buwan pa lang yan. Long walk. Sige, sige. Yan pa lang ito. Pinaka... Oo. Balik yung mga... Yan. Sa may District 8, pasyente natin dyan, siya Pungol. Kuya Constantine, shout out. Isa mo si Lenny Santos, Mahadas, ayan. Lenny Santos tuloy. Lenny Mahadas pa. Lenny Kagyat, Mahadas, ayan. So, nag-chat kami. Sa'yo pinsan, shout out. Kasi mga kapatid dyan, shout out. Kaya pong nene, pagaling ka dyan, shout out. Kung may time, papasalan kita. Kay Apong Shaltic Land. Mga salak dyan, shout out. Pauline, pagaling ka, shout out sa'yo dyan sa may Cabeza, dating na right ng pang. Ang pamilya niya ay Atilina, mga Garcia, De La Cruz, Garcia, yan, Atilina, Gerolang, yan. Mapinsa ko dyan. Sila kong Perlen, sila Jay, yan. Alvin, ayan. Sila Jen, ayan. Lahat kayo dyan. Sa Batasan, lahat ng mga kaibigan natin dyan, mga De La Cruz, Garcia, shout out. Mabuhay kayo. Yan. Ito ang ulok. Ano? Hop. Hop. Kumis ko yan. Kumis ko yan. Ito. Yan. Ito pa kasi lang ito. Yan. Lahat na ito. Subukan. Pagod ka na dyan. Alam mo mag-shout out eh. Hindi. Mapinsan mo shout out. Yan, yan. Abad ka. Mali pa rin. Mali na ito. Sige. Yan. 7-5. Ready? Okay. So, 3 sets tayo. 1, okay. 4. 1 pa lang. 2. 3. Push. Yan.
8, 9, 1. Buko. Pintuan ha? Wow. Ito tayo. Po. Sige. Push. 1. Medyo. Ito po. Yan. Yan na. Yan na. Mga 3. 4. Five. Diretso ka to, ano? Diretso ka to, sige yan. Bigat ka yan. Yeah. Relax eh. Relax lang. Relax. Relax. Bigay ka na. Push. 11. Yan. Then, 16. 16. 17. 18. 19. Last one. Push. Okay, relax. Relax in. Lahat ng konti. Sekarang. Sampai lagi. Alhamdulillah. Kaya kung magkita kayo, go to me. Kusana. Isa pa. Ay, nandun. Nandun sa tansuran. Bukat. Yeah. Last set niya. So this is our last set for yung warm-ups naman. Upper and the rolling exercises. Yeah. Sige, ako yan.
Nah, siapa? Kenapa kamu no? Magaling pa ako? Magaling? Ba? Huh! Meron mo na dalawa ni Boy. Ano na eh? Nah, sige na eh. Oh? Yapi niya. Damat na pala kayo. Sige. Damat. Palun. Ay, marap siya. Dito na, pakasipit na yun. Here. Meron din dito. Tama ba? Pakas sa pulo. Isa na eh. One. Oh. Kaya, wala mo, baka na yun. Gagawin na yun. Wala ka lalim. Dahan-dahan lang. Oops, go. Reverse. Ay. Relax. Gawa na mo kayo na eh. Dali ka. Okay. Ayos ka mo ito? Ayos na. Ano ka? Ano ka naman? Meeting na tao. Sige. Thank you. Sige, sabi mo, sabi. Let you, yeah. Yeah. Good. Six. Seven.
Yan. Extend. Extend. Ito. Extend. Ito lang. Relax. Isa pa. Yan. Pusin natin. Lahat ito na. Wala, chill, chill. Simpao, medyo ganun pa ako, Brad. Yan. Ganun mo. Yan. Diba ito yung step mo? Diba ito. Ganun mo. Ano? Tapos ito ganun. Sige. Sige. Step. Sige. Okay. Yan. Sige. Yan. Sige. Yan. Yan. Papakliya mo yan. Yan. Kasi. Pakliya mo yung pakliya. Ano yung pakanan yan? Ano yung pakliya mo? Kabala mo siyempre, papakliya. Bala magmatcha ka. Sige matcha mo. Kaya lang, matcha. Matcha tigil. Sige lang. Basta din na. Ito na. Thank you. Sige ba? Basta mo yan. Dapat parehas. Hindi mo gamitin mo. Sige. Yan. Na. Pam. 1, 2, 1. Yan. Okay. Yan. Ay, ulit. Yeah. Tinawas ka. Tinawas rago. Sige. Medyo kawan. Relax. Next thing. Sige, lakad. Lakad. Kenapa?
Subukan ba yan? Spoiled yan eh. Rebal. Yeah. Hindi pa nga ako yan eh. Dati po, nahirap siya tumayo. Ngayon nakakatayo na nakakaupo na. Ayun. Tuloy ko na. Relax ka na. Relax, gym. So, pasin niyo pag tunod niyo to, kahit ba na yung mga exercises niya, so yun po yung improvement niya, nagagawa niya na yung mga ganun isa. Lang, kailangan talaga yung pa niya. Yung pa niya, nagbabagal na, di ba? Dapat pa yun, dalawang lang. Ayun, magagal yung pa niya. Dalawang lang. Sa kamay, awak sa ulo. Ito. Hindi pa kaya. Dobat. Ano mga na-improve sa'yo mo? Ano mga na-improve? Marami. Ano ba? Nakakatay mo minsan. Kapag siya naman. Di ba?